Makalipas ang ilang minuto, bigla naman siyang napalingon sa masukal na parte ng palayan kung saan meron siyang naramdamang isang nilalang na kumaripas ng takbo. Dahil sa labis na paggalaw nito, kung kaya't hindi yun nagawang masunda ng kanyang dalawang mata. Bagaman nagtataka si Maximo kung sino ang nilalang na yon, pinilit niyang muling ituon sa mga rebelde ang kanyang atensyon. Nang makuha niya ang loob ng mga ito, dali-dali naman niya yung isinama pabalik sa tahanan ng kanyang maestro. Pagsilay ni Manong Alejandro sa mga bisita ni Maximo, agad naman itong nilapitan ng kanyang disipulo upang tanungin kung ano ang ginagawa nito. Maximo, nababaliw ka na ba? Ba't ka nagdala dito ng mga taong hindi natin kilala? Alam mo ba kung anong ibig sabihin ito para sa mga kakarma? Paalisin mo na yan dito ngayon bago pa may makakita. Bungad na wika ni Manong Alejandro paglapit niya kay Maximo. Pero maestro, mga kapwa ko sila rebelde. Hindi ko naman sila maaaring hayaang gumala-gala dito at mamaril ng kung ano-ano. Para mapaalis natin sila sa teritoryo ng mga kakarma, kailangan natin silang paliwanagan sa mga bagay na totoong nangyayari sa lugar na to. Sagot naman ni Maximo sa kanyang maestro. Nang marinig ito ni Manong Alejandro, nagpasya siyang papasukin sa kanyang kubo ang mga rebelde. Yun na lamang ang naisip niyang paraan para matago ito at maiiwas sa mga kakarmang napapadaan. Bago pumasok si Maximo kasama ang mga rebelde, ibinilin siya ng kanyang maestro na meron lamang siyang 30 minuto para ipaliwanag sa kanyang mga bisita ang panganib na dulot ng lugar. Kapag natapos na ang nakatakdang oras na hindi pa rin naniniwala ang mga ito, wala na silang magagawa kundi ang palayasin yon sa kubo. Matapos namang marinig ni Maximo ang sinabi nito, tanging pagsang-ayon na lamang ang kanyang nagawa. Sa isip-isip niya, matagal ng panahon ng 30 minuto para sa kanilang pag-uusap. Mataas din ang kumpiyansa ni Maximo na magagawa niyang mapasunod ang mga rebelde kung magpakilala siyang kaisa siya ng mga ito. Sa pagdating nila sa sala ng kubo, matyagang naghintay ang mga panauhin ukol sa mga detalyeng kanyang sasabihin. Nang makaipon na ng lakas ng loob si Maximo para magsalita, doon na niya dahan-dahang inumpisahan ang pagpapaliwanag ukol sa mga nilalang na kung tawagin ay kakarma. Pasensya na pala kayo sa ginawa ko kanina, mga kapatid. Kaya lang naman ako napilitang gawin ang bagay na yon dahil ayoko malagay kayo sa panganib. Alam niyo kasi ang lugar na ito, hindi lamang pinapakinabangan ng mga ordinaryong tao. May ilang kaming mga kasama dito na hindi ninyo gugustuhin pang makilala o makita. Kaya bago mahuli ang lahat, umalis na kayo. Magpakalayo-layo kayo. Marami pa kayong mahanap na lugar na kagaya nito. Wika ni Maximo matapos niyang mailahad ang lahat ng panganib sa lupaing kanilang pinagtitirhan. Nang marinig ito ng mga rebelde, bigla naman yung nagsitinginan sa kadahilan ng papaano na pag-alaman ni Maximo na naghahanap sila ng lugar na pagkukutaan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, walang pagdadalawang isip namang inilahad ni Maximo ang dati niyang buhay bilang rebelde. Hindi na niya binanggit sa mga ito ang kanyang dating commander bilang pagpapakita na rin ng paggalang sa nananahimik nitong kaluluwa. Matapos mapag-alaman ng mga rebelde ang kanyang totoong pagkakakilanlan, hindi na nagduda ang mga ito sa mga bagay na kanyang inilahad. Bago tumalikod ang araw sa kalupaan, masaya itong nagpaalam sa magmaestro na siya namang labis na ikinatuwa ni Maximo. Mauna na kami, Ka Maximo. Kung may kailangan ka, alam mo kung saan kami hahagilapin. Kung nais mo ding umanib sa amin, bukas ang samahan para sa mga katulad mong nagkaugat na sa digmaan. Wika ng pinuno ng pangkat ng mga rebelde habang naglalakad papalayo sa bahay ni Manong Alejandro.
Matapos ang kanilang pagpapaalam, agad din namang tumungo ang mga ito papalayo sa baryo ng mga kakarma. Kampante naman noon si Maximo na makakalabas ang mga ito sa kadahilan ng tirik pa naman ng araw. Nang silang dalawa na lamang ni Manong Alejandro ang natira sa bakuran, agad naman nilang pinag-usapan ang tungkol sa mga rebelde at kung bakit yun nadapo sa teritoryo ng mga kakarma. Ayon kay Maximo, hindi lang umano naghahanap ng kuta ang rebelding grupo, bagkus ay nagbabakasakali din sila sa nayong nakatirik doon na makahikayat ng bagong miyembro. Nais din kasi ng mga itong maglunsad ng malawakang digmaan laban sa mga militar na lumilipol sa pangkat nila Maximo, gawa ng masyado na yung nakakaabala sa operasyon ng mga ito. Nahihirapan kasing magdaan ng mga kargamento ang mga rebelde sa lugar sa takot na baka tambangan sila ng mga musang. Napag-alaman din ni Maximo sa kapwa niya rebelde ang tungkol sa lakas ng mga musang at kung bakit yon kinakatakutan sa digmaan. Ayon sa rebeldeng nakausap niya sa loob ng bahay ni Manong Alejandro, maraming beses na umano nilang muntik mapaslang ang mga matitinik na musang. Subalit sa hindi malamang dahilan, naglalaho na lamang ang mga ito na parang bula. Ilang beses na din nila yung nakitang tinamaan ng bala sa katawan, subalit hindi yun nag-iwan ng sugat sa kanilang mga katawan. Ang higit pang ikinakabahala doon ng mga rebelde ay ang hindi pangkaraniwang lakas ng mga ito na parabang kayang bumuhat ng isang punong kahoy. Nang marinig naman ni Manong Alejandro ang ikinuwento ni Maximo, napahagalpak lang naman ito sa pagtawa habang nagwiwika ng, Hindi kaya mga antingero ang mga musang na umubos sa pangkat mo, Maximo? Nakakabuhat ng kahoy? Hindi tinatabla ng bala? Naglalaho? Duda ko, antingerong mga yan. Kung nagkataon ngang totoo ang aking hinala, karapat-dapat lang talaga na sila'y katakutan. Abay, malalakas kaya ang mga musang. Katakot-takot din ang pagsasanay na kanilang dinaanan. matapos nitong makapagsalita, tanging pagsasawalang imik lang naman ang ginawa ni Maximo sa kadahilan ng muling pumasok sa kanyang memorya ang masalimuot na pinagdaanan ng kanyang mga kasama. Animoy sa puntong yon, doon niya nakumpirma na kaya pala huli na nang malaman nila ang tungkol sa mga musang dahil yon ang pinakamalakas na pangkat sa hanay ng mga militar. Maximo, napapansin kong medyo napapalapit ka na naman sa mga rebelde. Sana lang hindi bumalik ang ideolohiyang minsan mong pinagsilbihan. Ayokong mapatay ka ng mga musang sa walang kakwenta-kwentang digmaan. Wika ni Manong Alejandro nang masipat nito si Maximong nakatitig sa kawalan. Huwag kayong mag-alala, maestro. Hindi na ako babalik sa dati kong buhay. Kung gagawin ko yan, sinayang ko lang ang sakripisyo ng ating kasangga na tumubos ng bagong ako. Papasok pa ba ako sa gulo? Gayong alam ko ng payapa na ako rito? Sagot naman sa kanya ng disipulo niya. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman sila noong natigilan nang masipat nila ang iilang kakarma na papalapit sa kanilang kinaroroonan. Napakabibilis ng paglakad ng mga ito na parabang meron silang hinahanap na mga tao. Pagdating ng mga nilalang sa harapan nila Maximo, nagwika naman ang isa sa mga ito ng, Alejandro, may nakapagsabing meron ka ditong ipinulong na mga tao. Maaari bang malaman kung sino-sino ang mga yon? Alam mo naman ang batas dito sa ating lugar, hindi ba? Walang papasok hanggat walang pahintulot ng karamihan. Abay, iho, nasa posisyon na ba kayo para hingan ko ng permisyo? Walang makakapigil sa aking gusto, kahit pa ang pinuno ninyo. sagot naman dito ni Manong Alejandro. Nang marinig ito ng mga kakarma, bigla naman yung nagsiangil hudyat ng kanilang pagtutol sa sinabi ng matanda. Maya-maya pa,
Bigla namang gumitna si Maximo sa kadahilan ng ramdam na ramdam niya ang nalalapit na pagsunggab ng mga ito. Animoy isang kataga na lang ang sasabihin ng kanyang maestro ay aatakihin na ito ng mga kakarma na siya namang labis niyang iniiwasan. Pagsilay ni Maximo na nagbabago na ng anyo ang mga nilalang, dali-dali naman niya itong sinabihan ukol sa hindi nila pagiging magkalaban. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagsasalita, bigla naman siyang pinatigil ng kanyang maestro sa kadahilan ng wala na itong magagawa para pigilan ang galit ng mga nilalang. Upang hindi siya masangkot sa kaguluhan, inutusan siya ni Maestro Alejandro na huwag nang makialam anuman ang mangyari sa pagitan niya at ng mga kakarma. Nang marinig ito ni Maximo, wala na itong nagawa kundi ang umupo sa silyang naroon sa ilalim ng lilim ng puno. Bagaman marami ang mga kakarmang dumalaw sa kanila, hindi pa rin nababahala si Maximo para sa kaligtasan ng kanyang maestro sa kadahilan ng sukat na niya ang kalibre nito. Ayon sa kanya, kahit isang hukbo pa ng mga kakarma ang kahaharapin ni Manong Alejandro, paniguradong ito pa rin ang mananalo. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa ginagawa ng mga nilalang, bigla namang nabaling ang kanyang paningin kay Manong Alejandro nang masipat niya itong dumukot sa bulsa ng isang bagay na parang nilukot na dahon. Pagtitig niya sa hawak-hawak nito, laking gulat na lamang niya nang mapagtanto niyang isa pala yung balat ng ahas na nilukot. Matapos itong ilabas ni Manong Alejandro, mabilis na naman yung nag-usal at kasabay nito ang pagliyab ng espiritual na anyo ng hawak-hawak nitong bagay. Sa pagkumpas nito ng matanda sa ere, bigla yung nag-iwan ng bakas hanggang sa hindi maglaon naging isa itong bolang apoy na mabilisang pumasok sa kanyang palad. Tingnan mo ng maigi ang gagawin ko, Maximo. Ipapakita ko sa iyo kung bakit ako kinakatakutan ng mga kakarmang naninirahan dito. Wika ng kanyang maestro habang patuloy na kinokontrol ang mga bolang apoy na pumasok sa kanyang palad. Matapos nitong magsalita, nagkaroon yon ng nagliliyab na simbolo sa kanyang mga palad na siyang naging sanhi upang mapaatras ang mga kakarma sa kanilang kinaroroonan. Maya-maya pa, bigla namang ibinuka ni Manong Alejandro ang kanyang kamao, hudyat ng nalalapit nitong pagsugod. Pag-amba niya sa mga kakarma na papaslangin na niya ang mga ito, bigla naman siyang natigilan nang marinig niya ang pinuno ng mga nilalang na nagwika ng, "Maghunos dili ka, Ginoong Alejandro. Ipagpaumanhin mo ang kawalang-yaan ng mga tauhan ko. Hayaan mo, magmula ngayon, didisiplinahin ko silang lahat para naman matutong kumilala sa iyo." Nang marinig ni Manong Alejandro ang sinabi nito, agad din naman niyang ibinaba ang kanyang kamay habang nakangiti. Matapos ang pangyayari, nag-usap sila ng bahagya ng pinuno ng mga kakarma na hindi naglaon nagpaalam din ito sa kanila. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad din namang pumasok ang magmaestro ng walang imik. Maestro, ano yung nilabas niyo kanina?" Nagtatakang tanong ni Maximo habang pumapasok sila sa loob ng kubo. Ito ba? Talaan ng mga nakalimutang karunungan. Mga kapangyarihang hindi mo maiisip. Nakalathala yun dito. Purong kanan ito. Kaya hindi ako nababahalang ipakita sa mga kakarma, maliban lang sa mga ruha. Alam mo, Maximo, may kutob akong ang mga ruha nangongolekta ng mga aral na hindi tinataglay ng angka nila. Sa makatuwid, kung totoo itong aking hinala, maaring tayo sa hinaharap ay malalagay din sa panganib. Habang palawak ng palawak ang ating karunungan, palapit naman tayo ng palapit sa kanilang angkan. Sagot ni Manong Alejandro sa sinabi ng kanyang disipulo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap,
Doon napag-alaman ni Maximo na ang mga bolang apoy na pumasok sa palad ng kanyang maestro ay isang sandata. Mas makapangyarihan ito ng di hamak kaysa sa mga espiritual niyang armas na tinatawag sa kadahilanang kaya nitong kumontrol ng elemento. Ayon pa kay Manong Alejandro, hindi lang bolang apoy ang saklaw ng kapangyarihan ng kanyang usal, bagkus maging ang lahat ng elemento na pumapaikot sa kalikasan. Dagdag pa nito, sapat na umano ang nagkaisang mga bolang apoy na yon sa kanyang kamay para tunawin ang mga aninong wangis ng mga kakarma. Matapos itong marinig ni Maximo, nanatili lang naman siyang walang imik sa kadahilan ng wala siyang kaide-ideya sa sinabi ng matanda. Nang mapagtanto ni Manong Alejandro na wala ng katanungan ng kanyang disipulo, dali-dali naman niyang itinago ang talaan ng karunungan sa kanyang bulsa. Sa hinaharap malalaman mo din ang itinatagong sikreto ng karunungang ito. Magsanay ka, Maximo, para pagdating ng panahon karapat-dapat kang magmana sa libretang ito. Wika ng kanyang maestro bago ito pumasok sa kwarto nito. Makakaasa ho kayo, maestro, na pagbubutihan ko pa ang aking pagsasanay. Hindi ako papayag na hanggang pagtanda ko, hindi ko mararamdaman ang pag-unlad ng aking karunungan. Sagot naman ni Maximo. Matapos ang kanilang pag-uusap, dali-dali namang tumungo si Maximo sa kusina para isaayos ang mga gamit nila. Nagluto na din siya noon ng kanilang panghapunan nang sa gayoy maaga pa silang makakapagpahinga. Ilang araw pa ang lumipas, namuhay ng payapa sila Maximo. Naging abala sila noon sa pagbabantay ng palayan, gawa ng nalalapit na ang gapasan. Dahil sa wala namang bumibisitang tao sa lugar, kung kaya't humingi sila ng tulong sa mga kakarmang pinagkakatiwalaan ng kanyang maestro. Kagaya ng ordinaryong sosyo sa negosyo, hahatiin nila ng patas ang anumang makukuhang ani sa palayan ni Manong Alejandro. Bagaman pinaghirapan niya ang tanim na yon ng ilang buwan, hindi na niya ito gaanong pinagtuon ng pansin sa kadahilanang ang mahalaga para sa kanya, magkakaroon sila ng sapat na bigas na maitatabi sa mga susunod na buwan ng tag-ulan. Dahil sa walang kapaguran ng mga kakarma tuwing umaga, kung kaya't naging madali lamang para sa kanila nagapasin ang 2 ektaryang palayan ni Manong Alejandro. Bagaman 2 kakarma lamang ang tumulong sa kanila, hindi yun naabutan ng hapon noong araw. Matapos makuha nila Maximo ang kanilang hati, agad naman niya itong inimbak sa likurang bahagi ng kubo. Ang isang sako ng palay ay dinurog na niya sa dikdikan upang magawa nilang makain sa mga susunod na araw. Makalipas ang 1 araw ng anihan, nagpasya ang 2 maglakad-lakad sa karatig baryo. Tutungo sila noon sa baryong pinagkukutaan ng mga militar, gawa ng meron doong kakilala ang kanyang maestro. Bagaman hindi pa lumilipas ang 1 taon, nagpasya si Manong Alejandro na isama si Maximo nang sa gayoy meron siyang makakatuwang sa mga bibilhin niyang gamit. Para makasigurong hindi ito mamumukaan ng mga sundalo, ginamitan niya yon ng isang sabulag at pagbabalat kayo. Dahil sa ginawa ng kanyang maestro, kung kaya tuluyan namang napanatag ang kanyang kalooban na tumungo sa baryo. Matagal na panahon na kasi niyang nais bumalik sa lugar na yon upang makita ang iilan sa mga kamag-anak ng kanyang dating mga kapatid sa samahan. Nangako din siya kay Manong Alejandro na hindi kakausapin ng mga ito para naman magawa nilang maiwasan ang mga pangyayari na hindi nila inaasahan. Sa pagdating nila sa baryo, bumungad ang napakaraming mga militar na nag-iikot sa lugar. May mga sasakyan din pandigma ang naroon sa paligid, tanda na hindi pa humuhupa ang alitan ng mga ito laban sa panig ng mga rebelde. Bagaman napakaraming armas ang kanilang nasisilayan sa lugar, nananatili pa ring kalmado ang magmaestro sa kanilang ginagawang paglalakad. Huwag kang kabahan, Maximo. Sinisigurado ko sa iyo,
Walang sino man sa mga militar na ito ang makakaalam ng totoo mong pagkatao. Maglakad ka lang ng kasual para hindi ka mapaghinalaan. Bulong ni Manong Alejandro sa kanyang disipulo habang sila'y naglalakad ng marahan. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong umihip ng usal sa mga agimat at mutya niyang tangan. Nang sa gayoy hindi maging mabigat ang loob ng mga sundalo sa kanilang dalawa. Sa pagdating nila sa bukana ng baryo, agad naman silang hinarang ng dalawang militar habang nagtatanong ang isa sa mga ito ng, Saan ho sila pupunta? Abay dyan lang, iho. May bibilhin lang kami nitong anak ko. Bago lang ba kayo rito? Hindi ko kasi alam na kailangan nyo nang harangin ang mga katulad namin na pabalik-balik dito sa baryo. Sagot naman dito ni Manong Alejandro. Nang marinig ito ng militar, agad naman itong humingi ng tawad sa kanya sa kadahilan ng alam nito sa kanyang sarili na mali ang kanyang pagtatanong sa matanda. Pabigla-bigla din yung nakaramdam ng pagsisisi sa kanyang ginawa, epekto ng mutsyang tinataglay ni Manong Alejandro. Sa paglayo nila sa dalawang militar, bahagya naman silang natigilan sa kanilang paglalakad nang masipat nila ang 7 sundalo na masayang nag-uusap. Pagtitig ni Manong Alejandro sa mga ito, bumungad sa kanya ang mga suot-suot nitong agimat na tumitibok. Dahil sa kanyang mga nakita, nagpasya siya noong lapitan ang mga nilalang upang ito ay pakiramdaman. Nilabas niya dinoon ang iilan sa kanyang mga karga para ipakilala sa mga militar na kanyang nakita. Nang makalapit na sila sa mga ito, agad naman nilang nakuha ang atensyon ng mga sundalo na siyang naging sanhi upang mapatayo yon sa kanilang kinauupuan. Pagtitig nito kay Manong Alejandro, agad din namang ngumiti ang 7 at walang pag-aatubiling lumapit sa kanilang kinaroroonan. Magandang umaga ho, Manong. Bago lang ho ba kayo rito? Ngayon lang namin kayo nakita eh. Wika ng isang sundalo habang iniaabot ang kanyang kamay kay Manong Alejandro. Nang masipat ito ng maestro ni Maximo, walang pagdadalawang isip naman niyang kinamaya ng sundalo sabay sagot ng, Oo, iho. Hindi kasi kami taga rito. Napadpad lang kami rito para bumili ng aming mga pangangailangan. Maaari bang magtanong, sino ang maestro niyong 7? Batid kong mga antingero kayo. Oho, Manong. Mga antingero ho kami. Buti naman ho't nakilala nyo kami kaagad. Iisa lang ho ang maestro namin. Kaanib din sa sandatahang lakas ng ating bansa. Sa katunayan, siya nga nagbigay sa amin ng mga agimat na to para magtagal kami sa kahit na anong bakbakan na aming susuungin. Kami lang ho nag-iisang grupo dito ng mga musang. Sumusuporta sa ating mga dakilang sundalo sa oras ng kagipitan. Sagot naman ng kausap ni Manong Alejandro. Nang marinig ito ni Maximo, bigla namang nanginig ang kanyang buong katawan dahil sa galit. Alam niyang matagal nang pinaslang ng mga ito ang kanyang mga kapatid, subalit hindi pa rin naiibsa ng panahon ng kanyang pagmamalabis na gumante. Kahit anong pagtitimpi ang kanyang gawin, animoy hindi yun sapat para mapigilan ng kumakawalang galit sa kanyang katawan. Nang maramdaman ito ni Manong Alejandro, agad naman siya nitong tinapik sabay wika ng, Ito nga pala ang disipulo ko, si Maximo. Katulad ninyo, isa din siyang ganap na antingero. Ganun ho ba? Masaya kaming makilala ka, Ginoong Maximo. Sana palagi kayong bumisita dito sa baryo para naman magkakilala tayo. Batid kong mabait ka, Ginoo. Kaya inaasahan kong magiging mabuting magkaibigan tayo sa hinaharap. Wika ng isang musang sabay abot ng kamay nito. Okay, grabe. Isipin ninyo nakausap na ni Maximo ng harap-harapan yung pumatay sa mga kapatid niya. Tsaka ano sabi nito nung musang 7 lang sila? Grabe, ito na yun. 7 ba? 10? Nakalimutan ko eh. Well, kakabasa ko lang kanina pero
Nakalimutan ko, basta konti lang sila eh. Tapos isa na to sa mga kaharap niya ngayon. Ano kayang mararamdaman nito ni Maximo, no? Ayun na, nakita ko na, 7 lang pala sila, 7 lang, 7. Grabe, excited na ako. Sunod kagad natin yung 10 para hindi kayo mainip. Yun lang. Salamat.